Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So hello sa ating mga friendship dyan na nakasubscribe na. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, so welcome to my YouTube channel. I am Brixie Gilman, 18 years old and a newbie YouTuber, Bisaya creator. And yes, kung bago ka pa lang, you are free to click the subscribe button and the notification bell para updated ka sa mga videos na aking i-upload. So, tama yung nabasa nyo sa title ng video na ito. Kasi, sa vlog na ito or sa video na ito is na-meet ko si Kuya Jazon Gaming and yung Lodi ko and siguro Lodi ng marami kasi siya yung gamer na naglalaro ng Rules of Survival and Bisaya, Proud Bisaya gamer. And yes, na-meet ko yung squad kanina ni Kuya Jazon Gaming, especially si Kuya Jazon Gaming. So, yun, na-meet ko siya and sobrang humble niya ever. Simula pa nung nag-start pa lang siya sa YouTube nung basta ang sobrang humble niya. And na-meet ko yun. First, na-meet ko si Jazon. Ulit. So, si KEEJI na taga dito lang din sa amin. And ngayon ko lang nalaman na taga dito lang pala siya. Malapit sa amin. Or siguro iisang lugar lang kami tinitirhan pero ibang barangay. So, na-meet ko rin si MALDITO, si PARAGON, si KENTOI, si AYSKOPI. And nakalimutan ko yung name ni ate kanina, yung curly hair and yung isang lalaki. And yun, sobrang saya ko kasi na-meet ko sila. And sila yung unang na-meet ko YouTuber. And I'm so glad and honor. And siguro special day ko ngayong araw na ito. So, yus, marami akong madaldal ako sa personal or siguro tahimik. Pero nung nakita ko na sila, talagang na-starstruck ako and parang na-overwhelmed ako kasi naririnig ko lang ang boses nila sa YouTube kasi nag-Rules of Survival sila. And nakita ko minsan yung mukha na ni Kuya Jazon kapag nag-live stream siya or nagre-record ng video. And yes, ito yung mga ganap and basta unexplainable yung feelings ko. And maraming salamat sa opportunity, Kuya Jazon Gaming, and to the whole squad. And yon, kasi kung gusto nyo siyang makita or gusto nyo siyang i-follow, ililink down ko yung mga social medias ni Kuya Jazon down in the description box, yung FB page, yung Discord niya or Discord sa Rules of Survival para makasama na rin kayo, and yung especially yung YouTube channel niya. So, mukhang mataas-taas na ang aking intro, no, kasi sobrang overwhelmed ako and unexplainable talaga yung feelings. And lahat sila sobrang humble, sobrang kung ano man yung pinapakita nila sa Rules of Survival na ugali, ganun sila sa personal, guys. And kahit maikling panahon lang, I think nag-meet lang kami mga 40 minutes, mga ganun, 40 minutes lang kaming nag-meet kasi babalik na si Kuya Jazon sa kanila and may flight pa sila 8. So, nag-meet pala kami 5 PM kanina and yun, mga 40 minutes lang and yun, babalik na ulit sila sa may airport and mga 40 minutes lang. So, kahit sa maliit na oras is talagang cherish the moment talaga, guys. And yes, I recommend you to subscribe to Kuya Jazon Gaming channel. And yes, salamat pala sa lahat. Salamat kasi basta unexplainable.
So, without further ado, ito yung mga nangyari kanina sa pagkikita namin. So, ito na yung video. Pa! So, hello guys. Maayong hapon and today is August 26, 2018. And actually, gikan ko iskwilahan sa IIT kay NSTP na human siya 12. And karon maadto na sa kog syudad and time check it's already 4:35 and padulong kog syudad kay it's a surprise guys. Na ako'y ma-meet nga isa ka YouTuber, hope nga matinuod to ang gipost. So akong i-share sa inyo kung unsay mahitabo karon and napukoy paliton sa syudad and yeah. So no kay nagpost si Kuya Jazon Gaming, isa siya ka YouTuber nga gamer sa Rules of Survival, Fortnite and basig unsa, and nagpost siya nga kung kinsa tong taga-iligan daw nga gusto makakita niya o makipag-meet niya is magkita daw sa Aguinaldo Street sa Jollibee. And yes, padulong na ko dito. So update na lang tamo kung maabot ako dito and bye. A few moments later. Sa Octagon. Sa mall. Oh, naadara. Oh. Picture sa taniya ba eh.
I can't bear it. Bam! So, that's it for today's vlog. Siguro, pasensya na no kasi hindi ako nakapag-vlog ng maayos dito and hindi ko na alam kung saan yung saktong frame ng pagbi-video ko kasi talagang na starstruck ako and starstruck na para bang ito yung YouTuber na na-meet ko na besh and yung marami ng subscribers, ganun. And first ever YouTube creator na na-meet ko is si Kuya JAZON Gaming talaga and sobrang humble niya and talagang basta unexplainable. So, meron pala akong kinuha mga pictures and ito siya. So, nag-picture kami ni Kuya JAZON, no? So, yun. And yes, yung nakita nyo palang video kanina is challenge yun kanina ni Kuya JAZON and ni Kuya MALDITO na mag-super science sa may traffic light and yun talagang natawa kami and yes. So, thank you so much for watching. Hope nag-enjoy kayo or hope na nasiyahan kayo rin or basta hope ako na sobrang saya ko today and thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. Kung hindi man kayo nag-enjoy, wala akong bakit. Basta na-share ko ito sa aking YouTube channel and yes, ulit-ulit lang ako nag-thank you, no? So, thank you so much for watching. Please don't forget to be part of the hashtag #KeemFam by following through my social media accounts na nasa description box. And guys, don't forget also na ilalagay ko yung mga link ni Kuya JAZON Gaming ng mga social medias down in the description box. Just check it out. And yes, thank you so much for watching once again. And that's it for today. Don't forget to subscribe, like, and share. This is Bricks Tiguman saying bye-bye.